Yung sa labas niya, crispy siya. Tapos malambot sa loob. Sarap niya. Hi guys! Welcome back to my channel. Ang lulutuin po natin ngayon guys, magluluto po tayo ng bulabulang talong. Ito po yung ating mga kinakailangan na mga sangkap guys. Meron tayo ditong ground pork, eggplant, meron tayong eggs, ginisa mix, Japanese seasoning, meron tayong onion, garlic, cornstarch, at saka yung ating breadcrumbs. Pinakauna natin gagawin guys, need nating pakuluan ang ating eggplant para mas madali lang natin siyang ismash mamaya. Pakuluan lang natin siya guys. Okay, ito na po yung ating eggplant guys. Tatanggalin na po natin dito, malambot na po siya. Ito na po yung ating eggplant guys. Pinalamig ko muna siya. While pinapalamig, nilagay ko sa strainer. Pag malamig na siya, pwede na natin siyang ismash or pwede rin islice nyo ng maliliit. Para ano, kinakailangan natin siyang ilagay dito sa ating strainer para yung tubig, tulo yung tubig galing sa talong. Tapos na po natin ma-slice ang ating onion at garlic guys. Tapos yung ating talong, ito na po siya. Naano ko na siya sa maliit, slice. Pwede ismash nyo guys, depende sa inyo. This time, umpisahan na natin paghaluin ang ating mixture ng bula-bula guys, bula-bulang talong dito sa ating malaking bowl. I-add po natin dito ang ground pork. I-add po natin ang smashed talong. I-add natin dito ang onion. Garlic. Two eggs. I-add po natin ang cornstarch guys. At maglagay tayo ng konting breadcrumbs. Yan. Maglagay tayo ng ginisa mix. Depende na sa inyo guys yung seasoning. Kayo nang bahala. Then maglagay din ako ng konting Japanese seasoning. Ito siya combination ng black pepper at saka salt. Then, paghaluin po natin. Continuous natin siyang ihalo. After natin maihalo, i-form natin into a ball. Continuous lang guys. Pag sa tingin nyo, medyo basa pa, magdagdag kayo ng konting breadcrumbs. Okay, ito na po yung ating mixture ng eggplant meatballs guys. At this time, kailangan natin siyang bilugin. Lagay natin dito, nag-prepare tayo ng tray na may parchment paper. Kailangan natin siyang bilugin guys para mas madali na lang yung pagluto.
continuous lang natin siyang dilugin hanggang sa mga form natin into abos lahat. Then, after po natin ma-form, guys, ilagay muna natin siya sa refrigerator. I-refrigerate muna natin siya. Continuous lang hanggang sa ma-form na natin lahat. Okay, ito na po yung ating meatballs. Na-round ko na po siya lahat. And this time, i-refrigerate muna natin siya. Okay, after po natin na-refrigerate yung ating meatballs, guys, ito na po siya. This time, nag-prepare po ako dito ng one egg. Nilagyan ko konti ng yung Japanese seasoning. At meron tayo ditong breadcrumbs. Iyan natin sa egg yung ating bula-bula. Then, padaan natin dito sa ating breadcrumbs. Para magiging crispy po yung ating meatballs, guys. Kaya, inaganito natin. Continuous lang. Okay, nalagyan ko na po lahat ng meatballs natin ng breadcrumbs. And this time, ipa-fry na po natin ang ating eggplant meatballs. Nagpainit na po ako ng mantika. Ilagay po natin dahan-dahan yung ating meatballs. Mas maganda, guys, kung mas marami yung mantika na gagamitin natin. Medyo short na kasi ako sa oil. Yan. Hinaan na po natin yung apoy para maluto po yung ating kasi yung ground pork kasi pag sobrang mainit yung masusunog na yung meatballs tapos hindi pa luto yung ground pork. Yan lang muna, guys. Yan na po siya, guys. Continuous na po natin ipa-fry. Malapit na po siyang maluto. Guys, ito na po yung ating finished product. Our eggplant ground pork meatballs. Itikman na po natin siya, guys. Yung sa labas niya, crispy siya. Tapos, malambot sa loob. Sarap niya. Yummy. Maraming salamat po, guys, sa inyong panonood. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe and mag-like sa aking mga videos. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod. Bye-bye!